Good day guys! Dito sa amin ngayon ay hapon, so good afternoon dito sa Pinas. Okay guys, ngayon guys mag-unboxing tayo guys. Itong i-unboxing natin ngayon guys is medyo trending siya. So bago natin simulan, syempre hindi ko pwedeng kalimutan ang mag-hi, hello sa aking mga musikanatics. Kamusta kayo guys ngayong araw na ito? And sana parati kayong safe. And yung promise kong shout out baka sa next video na lang ulit. So guys, ito guys ay vinyl record. Okay. So ito guys ay foreign artist and bali kasi guys may ginawa siyang tweet na ikinagulat ng mga avid fans niya. Especially dito sa Pilipinas kasi marami siyang fans dito sa Pinas, sa Southeast Asia. And ito siya guys. Buksan na natin. So, hindi na ako makapag-antay. Kailangan natin buksan to para sa aking mga musikanatics. Ito na siya guys. Okay. So, kailangan ganun guys. So, bukas guys para may energy. And then, oops. So, siya guys. Ito yung kaisa-isa niyang records, kaisa-isa niyang album na nagawa ng vinyl record format. So ito yung limited edition with sign. Kung napapansin nyo guys, meron siyang pirma. Teka, ilabas ko muna guys para mas malinaw. And hindi na muna tayo guys maglalagay ng background music kasi mahirap na. Baka na naman i-copyright ng YouTube and then ma-delete na naman tong video ko. Kasi marami na ako guys na di-delete ng YouTube na yan. Kaya iniiwasan ko talaga yung copyright. Siguro mga makailan-ilan na din ng mga videos ko sa YouTube ang na-delete ng YouTube dahil sa copyright issues. So okay guys. David Orchaleta. And this is Postcard in the Sky. Ito guys yung album niya after niyang mag-service sa Chile. Kasi Mormon siya guys, si David Orchaleta, isang Mormon. So, parang 2 years siya sa Chile. And after that, ito yung ginawa niyang album. Siguro na-inspired siya. So, karamihan sa mga song niya dito is parang inspirational song, and then may gospel track din, and pop. Yung album is pop album. So guys, ito guys yung back album, and ito yung guys track listing. Tanggalin mo natin yung ano guys, plastic. Okay guys, basahin natin yung track list ng album. Track number 1, Postcard in the Sky. Yan yung title ng album guys. And the number 2 guys is Invincible. Number 3 is Numb. Number 4 is Someone to Love. Number 5 is Spotlight Down. Number 6, I Am Ready. Number 7, Other Things in Sight. Number 8, Save Me. Number 9, Upset with Me. Number 10, Up All Night. Number 11, Waiting in the Stars. Number 12 is Seasons. Number 13 is Crack of Heaven. Number 14 is Shine a Light. And number 15 is Aiming for Hope. And the last track on this record is A Little Goes a Long Way. So guys, ito guys ay limited edition. Kaya kung mapapansin nyo, kahit mag-check kayo kung saan online website, wala kayong mabibiling record format ng album na Postcard in the Sky ni David Orchaleta. Excuse me. Kasi ito guys ay I think parang 2,500 copies lang yung nilabas nito. Sobrang limited lang talaga siya guys. And
ano to guys, pinaship ko pa from US. And sa website na yun ay dalawang version, yung may walang sign and then with sign. Medyo may kamahalan guys yung may kasamang pirma, yung with sign. So, ginirab ko na kasi hindi ako masyado mahiling manood ng mga live concert. So, bibihira. Nanonood naman ako ng mga live concert pero syempre, makakaroon ka lang ng chance makapapirma ng mga ganito kung manonood ka ng mga concert kasi magkakaroon ng mga meet and greet, mga kung bibili ka ng mga VIP tickets sa concert. So, since wala akong planong masyadong manood ng mga concert, sabi ko, bilhin ko na lang yung with sign para at least pirmado yung album. So, parang yung cover ng album niya, napansin ko, wala masyadong, hindi niya nilagay yung as in yung photo, yung mukha niya mismo, yung mismong siya. Kung napansin nyo guys, clouds na medyo gabi yung nito. Kasi may kita yung mga stars, di ba? Ang daming stars, galaxy, parang ganun. And then, ang ganda pa rin kahit wala siya sa cover, maganda siya. And then, hindi nyo lang mababakas. Mayroon siyang yung parang sa post, kung mag-ano kayo ng mga, anong tawag dito, magme-mail kayo, 'di ba? May kanya sa post office yung stamp. Ayan. Hindi lang masyadong klarado pero may ano niya, parang print ng stamp. Kaya nga guys, yung postcard in the sky, so literal na mayroon siyang stamp. So guys, tingnan natin guys yung kanyang spine. Medyo madilim. Madilim na nga, blurred pa. Hindi mabanaa guys. So guys, try natin buksan kasi ito ay gatefold. So pag gatefold, para siyang book. Yan. So naandito guys yung photo, yung larawan ni David Orchaleta. Ayan si David. Na kung saan isiniwalat niya na guys sa publiko yung kanyang kasarian. Ewan ko yung mga avid fan ngayon na manonood nito, definitely updated kayo guys. And the news din siya sa ABS, sa TV Patrol, and sa GMA din. Actually doon ko lang nalaman kasi hindi ako masyadong active sa Twitter and Instagram. And then, sabi niya is part siya ng LGBTQ+. I don't know exact, basta may LBGT, mga ganun. So, parang nasa doon sa tweet niya, ay siya ay ang ano niya is parang bisexual. So, 20 years niyang itinago yung kanyang identity, kumbaga yung kanyang pagkatao. Kumbaga, kasi si David Orchaleta is hindi ko naman sinasabi guys na maka-Diyos talaga siya, pero parang siya parating nagse-serve siya sa church, and then siya role model ng kabataan, wala siya mga issues na nagdodroga or ano pa man, na mga bad talaga role model siya ng mga kabataan guys. Kaya nahirapan siguro siyang mag-out. Kasi nga, parang hindi naaangkop sa ginagalawan niya at this moment na active siya sa church, nagsiserve siya sa church, 'di ba? Nagpapangalap siya ng mga salita ng Diyos sa Bible, 'di ba? So, siguro nahirapan siya talagang i-out yung niya. Anyway, napansin ko naman since trending siya, napasugod ako guys sa Twitter account. Tinignan ko talaga yung Twitter niya. So, wala naman so far. Thankfully naman, thank God, wala nang bash or nag-question sa mga niya. So, wala namang nang bastos o
Kasi ang dami na ngayon guys mga, aywan, hindi na ako mag-comment pa. Ang daming bastos na tao talaga. So, siya, yung mga nabasa kong comment, walang ganun na nag-comment sa kanya ng mga negative comments. Lahat positive. Kasi kilala siya kung anong klaseng pagkatao meron si David. Sobrang kilala siya lalo na ng mga avid fans. And by the way guys, isa siya sa mga produkto ng American Idol. I think season 4. Yung nanalo doon, yung kanyang champion ay si David Cook. Siya naman si David Orchaleta. So dalawang David, 'di ba? So actually siya mas ano pa siya, siyang mas successful compared doon sa nanalo. Anyway guys, so bahagi ko yung behind this album. Yan naman ang inaano ko talaga, yung gusto kong mangyari talaga na mag-unboxing ako and then may mapupulot kayong mga impormasyon regarding sa album and regarding din doon sa artist, about din sa artist na i-unbox natin, para hindi naman tayo mukhang ingot lang na nagbubukas sa mga album, wala naman tayong nalalaman tungkol sa album, di ba? So by the way, ito yung guys sa other side ng gatefold, nakalagay yung kanyang thank you. Ayan, basahin nyo na lang guys. Ayan, close up natin. Napakabuting tao nito ni David Orchaleta, sobra. And then pumunta yun dito sa Pilipinas, gumawa pa siya ng OPM album. Yung full album niya lahat OPM na andun yung mga remake ng OPM classic song like Tell Me, You Are My Song, Nandito Ako, Rainbow by sino nga ba yung basta isa siyang banda dito sa Pilipinas. And then meron din siyang from side A, yung Forevermore. Ang dami niyang mga OPM song na nagawa doon sa album, and up to now kung mapapansin niyo sa YouTube guys, parati niyang kinakanta yung Forevermore kasi sobrang gandang-ganda siya doon sa kantang yun, sa lyrics, sa melody. So yan guys, ayan, i-close up ulit natin yung kanyang photo. Ayan, ayan, hindi mo siya mababakas na siya, part ng LBGT. Pero since galing na mismo sa kanya, respeto na lang natin guys, kasi importante sa lahat yung respeto sa bawat isa. Kung ano pa man yung reference mo, dapat kailangan irespeto ng bawat isa, kasi pantay-pantay lang tayo guys. Huwag masyadong nagmamarunong sa kapwa, or mas marunong ka pa sa may sarili ng buhay ng may buhay, di ba? So ito guys yung LP niya, yung record. Ilabas na natin guys. Medyo mahihirapan naman tayo guys kasi wala akong helper na yun. Actually guys, ito ay double record. Ito ay 2 vinyl records. So kunin pa natin yung isa. Ayan. Labas natin. Ayan, ayan, ayan. Sobrang iniingatan ko to guys kasi wala na nito ngayon guys. Kahit nga yung mga reseller sa ibang site, wala talaga guys nito. Wait. Pasensya na guys. Okay. Ayan, okay. Ayan. Nakaraos din. Okay. Okay. So ito guys, yung record. Ayan. Ang hirap kasi guys talaga. So, teka lang guys ha. So yan guys, nilabas ko na lahat para at least hindi na ako struggle. Kanina pa ako nahihirapan guys. Yan guys, yung dalawang plaka. Kung napapansin nyo, standard black vinyl format. Kumbaga siya, hindi siya colored records.
yung pressed niya is black. Ito yung normaling record, black. So guys, ito yung side A. So wala siya guys kung ano-ano mga nakasulat. Yan yung kaninang nababakas nyo guys na stamp. Yan yung nasa front cover. Dito medyo maliwanag guys. So, bakas na bakas nyo ngayon. Yan, nakalagay lang naman dito sa ano is David Archuleta, Postcards in the Sky, side A. So wala guys yung mga copyrights and ano, release date or company label or whatever, record company, wala. Ito side B. Medyo madami guys yung song sa album na to. Ito guys yung side D. Plus ito naman yung side C, yung last ano niya. So double LP. So guys, ang alam ko guys, mayroon siyang nirelease after dito, mayroon siyang nirelease na Christmas album. Check nyo na lang online kung available pa. And then nag-release din siya ng digital album. Yung latest studio album niya, digital din, hindi din siya release sa physical. So nauuso na talaga guys ngayon yung mga physical ay yung mga ano na lang tawag dito. Ano bang exact term nung nabibili sa purchase sa iTunes or sa Spotify? Digital download. Yan. Yan ang uso ngayon sa mga millennial. So hanggang dito na lang guys. Kasi after nito may isa akong OPM na i-unbox para sa inyo. Para sa aking mga musika natics. Kasi as I said, as I promised, na tatadtadin natin guys sa mga rare OPM yung aking YouTube channel kasi nga gusto kong mai-promote or mai-introduce sa mga millennial yung mga naum ng mga artists before na kasi sila nakafocus lang sa mga baguhan ngayon like Nicki Minaj, especially yung K-pop. Diyos ko Lord, tad na tayo ng mga K-pop artist na supposed to be dapat sariling atin yung inuuna natin, di ba? Anyway, yun naman siguro yung agos ng ngayon sa mga kabataan. Pero at least mai-refresh natin sa kanila yung before na kung i-compare mo sa kasalukuyan, ang layo guys. Iba yung quality ng mga nalikhang awitin o mga nalikhang songs before kumpara sa ngayon. Pasensya na guys, more on trash. Kumbaga yung mga gawa ngayon parang 75% basura talaga. Pasensya na. Like yung mga lyrics ngayon, lahat may mga lyrics sa mga tinatawag na medyo bastos yung mga hindi kaaya-aya sa pandinig ng mga kabataan. Sobrang nakakasad lang talaga. Noon ang mga song ay more on love songs, yung mga inspiration song, mga inspiration ng mga ganyan. Pero ngayon talaga guys, ewan na lang. Kayo na mismo makakapaghusga kung ano nangyari sa music industry ng buong mundo ngayon. Anyway guys, hanggang dito na lang ulit. Thank you for watching. Ito ay si David Archuleta. Itong binuksan natin ngayon, yung kanyang Postcard in the Sky na studio album. And then guys, wag na lang nating i-bash or si David Archuleta. Suportahan na lang natin kasi nagpakita naman siya ng magandang ehemplo sa atin, lalo na sa mga kabataan. Sobrang buting tao niya. So para sa akin, irespeto na lang natin kung ano man yung kanyang decision sa buhay niya. Kasi life niya naman yan. So, respeto na lang guys. And especially sikat siya dito sa Pilipinas. So, love siya ng mga karamihan sa mga Pilipino. So guys, hanggang dito na lang guys yung aking unboxing muna. And then, itatry ko ulit ngayon mag-unboxing ng isang OPM records para sa inyo guys. Para mayroon kayong dalawang video yung mapanood. So guys, thank you for watching. Until next unboxing. And God bless us guys. Ingat parati.